Pili ka na ng ano mo dyan. Ng picture mo. Ayun, close up. Ayos mo Ayun. Tapos, Ano na? Save. Nagpop up na yun. tapos, Tuloy. i-mute natin. Yan, 5 minutes pa. Like ka muna sa akin. Ayun muna. Makita mo. Oo, recommend tayo. Patay, wala na. Nasaan na? Ayan, sa una. Sa laban. Mm. Nauuna ka pa. Mamaya na yan. Nailike na kita. Teka muna. Hawakan mo rin. Teka muna. Ano ba? Ano bang pinagagawa nyo? Anong oras na? Pinakanda eh. Pinakanda eh. Tagal pang magbukas ito. Ay, pag nabulog ka lang. Sige. Sa 5 minutes pa. Oo, at
pa. Sino to? Saan yung eyeglass mo? Ay, hindi ko mabuhay. Venus ka. Makuha na. Mahulog ah. Hindi ko nga masagot oh. Ay, ayoko na. Tama na. Tamsakdan pose. Ay, Diyos ko. Please help climbing to an papaya if you see. 呢一個問佢公園都喺邊？你啲眼望到嗰邊，你留啲乜㗎？嗱，係咪？明白，真真地嚟講， Tagal naman nun. Yan. 睇啦，真係咁樣。超得意！你望鏡頭咧，睇到邊嘅？ May isang viewer, ikaw. Dalawa. May dalawang likes, isang viewer. Patay. Nalay na ako. 你睇啦，下鏡嘅。 Reconnecting naman. Ayoko na. 你唔好行嗰啲啊！ I-end ko na to. 你唔好亂係啊！ Ayan, saan mag-end dito? 做我就大件事㗎啦。 Ayan. Sino to? Mata naman lang. Komersyal. Si Doña Perlita ba kasama mo, Mama Nons? No. No, si Shirley Vidal. Vidal. Si Perlita talaga ang sinout out na. Ayoko na, pagod na. Nag-init ka. Sanaot ito. Sanaot. Ayun o. Ayoko na. Ngalay. 51, ano din. Wala din ang playback. Ayoko na. Nasaan na yung dancing? Ayoko. Ang dami, may ano kasi baka mamaya ma-CPR tayo. Natatakot ako kasi gawa ng ano, makakakuha yung... Basta, takot ako. Videohan ko na lang. Sabi niya after 5 minutes. Bakit wala pa ba 5 minutes? Alis na dyan. Nag-iikot-ikot naman yun. Kaya nga pinatay ko na, ngalay ka na nga Hindi, tapos. ito. Sisend ko kay... Ayan na, ayan na. 咁俾一10蚊你啊，幫住手，唔使啲㗎，你係唔使㗎。我嗰隻船好靚喎，我哋如果都要。 Nasaan na yung ano? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Sana. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Enas ka? Ayun.
alam mo kung ano, ayun ko, ayun ko. Yun o, yung laser beam nila o. Saan? Yung laser. Yung laser na yun o. Ba't ang bagal? Single ba yan naman nun? Pakilala mo naman sa akin. Ay, lalaki ba to? Si Seven Angels? Sige. Mamaya na kamo, nagabidyo pa. Ayun na. Shout out Don Puso. Ayun na, nagdancing na sila. Del Cruz. Alright. In Mama Nurse, o yun, nag-ano o. Yun o. Madalkos na ang nilagay ko. Pero hindi mo pala ako kilala, Mama Nung Susag. Sabi niya, sino ka? Sino? Sino po kayo? Susag daw. Si Alicia. Naghahanap ng single si Alicia. Hello, Model. Hindi kami kalabi siya. Sino po kayo? Ba't wala naman na yung dancing? Meron ba tayong maantay o wala? Ayan o. Yan ang Sino ka inaantay. rin, Mama Normis? Buenas. Ayan ang inaantay natin o. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan. Yung laser beam. Laser beam na yan. Sunshine Channel. Dan Tamsak Dan Host. Mama Norm, sino kasama mo dyan? Bakit ba yung kasama ko ang tinatanong ninyo? Hindi ako makasagot. Naririnig kasi yata nila eh. Hindi, hindi ah. Pagka nahulog lang to, sige. Shirley Vidal. Sis Madel. Wala man lang magpalipad yan. Naririnig namin may kasama kang babae. Sabi niya. Nakamute ako, Venus kayo. Oo, nakamute ako. Ingat kayo dyan. Salamat. Okay lang kamo kung babae, wag lang lalaki. Pag ito'y natapos ko, Bingit kasi isang yan, model si Mama Norm. Mas ganyan talaga pag nagkakaedad. Sino kaya to? Kuya Jerry? Kuya Jerry ba to? Kuya Jerry vlog. Ba, ito.
ata. Baka hanggang alas 6 lang. Ay, yung 6 lang. Nag-announce na nga ng 5 minutes daw, hindi maghintay 5 ka na. minutes. Naka-16 minutes na ako. Wala. 17 minutes na. Display sa akin. Para kung problema man eh, ano, madali lang siyang pilitin. Oh, si Kuya Jerry nga. Ay, pakita mo mukha mo. Kuya Jerry. Talaga. Bibitan mo ko, Mama Nons, para makilala mo ko. Dikit na, dikit na. Salamat, nakilala din ako ni Mama Nons. Sino siya? Kuya Jerry. Seven Angels, hindi. Kuya Jerry sa ano? Sa Pinakbunting. Ha? Pinakbunting. Ayan! Ayan na guys. Ay, nagtatalipa. Mama Nons, pakita mo nga sa akin yung kasama mo. Ayan. Ang ganda, Mama Nons. Yes. Wala kulay. Wala kulay daw. Mga isda na tumatalon at lumalangoy. Tamang 13 minutes ito. Hindi siya magandang tingnan pag dito sa taas. Ayan. Pero okay na rin siya. Kasi ano, may content ka. Nadel, magpalipat ka, sabi ni Kuya Jerry. Jerry. Gusto ka banana? Nakaka, Kuya Jerry. Mati pulos. Ang lakas ng hangin. Kaya nga. Yung pulso ko ano ba yun? Dalian mo fountain at may madaan na darko. 70,000. Tapusin Ang mo. late naman. Tapusin mo na fountain. Ba't nakikita dyan? Kanina, Late pinakita na. ko ito. Mm. Ayun na, Mama Nons, nagpalipad na ako. Anong pinalipad niya? Sulat.
maganda ngayon. Kasi may palabas eh. Dati, Kaya nga. dati Baka nilang makita. hindi nasa loob lahat ng eh. Talagang tinaon pa naman yung barko para makita, no? Diyan kami nakasakay oh. 1 million, ha, ha, ha. Tingnan muna natin yung barko. Tapos na. Kaya Tapos na. 31 minutes. 13.31 minutes. Tara na. Anong oras na? Lagyan mo ng butal. Ano na ang larga mo? Hindi yung kay ano. And guys, tapos na yung dancing water. Thanks so much for watching. Bye bye. Uwi na kami. Tapos na ang aming holiday. Thank you so much guys. Salamat sa panonood nyo. Ayan, tapos na ang aming panonood ng dancing water. Hangin guys. Grabe yung hangin. Ayan. Ano, yung tapos ka na? view. Hindi ako makapag Okay. See you next time guys. Bye bye. Okay na yan?